Hello everyone! Welcome to my channel. It's me, Roxanne, and for today's vlog, we're going to do a QuaranTea taste test. Itong QuaranTea, simula sila nung quarantine, kaya nga QuaranTea. Tapos ito ay hindi to sponsored guys ha. So nalaman ko lang tong QuaranTea kasi yung may-ari nito, schoolmate ko nung high school. Parang patok to ngayon kasi nga 'di ba, naka-quarantine tayo ngayon. Tapos parang 10 branches na ata yung QuaranTea, as in sobrang dami ng branches nito. Kaya titikman natin para malaman niyo rin kung anong lasa. Bago ang lahat, meron ako ditong, metal straw. Meron akong metal straw. Bawat series nila, meron ako in-order na isang flavor doon. Tapos, pinili ko yung feeling ko na masarap or kaya tumingin ako sa page nila. Bestseller, gano'n. So, kasama ko pala dito yung mga mama ko, yung ate ko. At magbibigay din sila ng thoughts about this milk tea. By the way, super affordable lang nito. So, sa classic milk tea, ito, ang in-order ko ay White Rabbit. So, for 80 pesos, meron ka ng 700 ml of milk tea with pearl na. So, White Rabbit, kasi diba, parang ngayon ko lang narinig na merong White Rabbit na milk tea. Favorite natin tong candy na to nung bata pa tayo. So, kung matikman kung okay ba, masarap ba yung White Rabbit as a milk tea. Next naman, sa Elite series nila, ito ay Oreo Cheesecake. 115 pesos naman to with pearl na rin. And then, ito ang super cute. Para siyang, tawag daw, Instagrammable ba? Tapos hindi siya, parang nata-ata yung ginamit dito. So ito ay nasa Galaxy series. Alam ko bago rin nila ito eh. Itong dalawa, bago nilang series to. Ay Astronomic Apple, which is 85 pesos only. With nata-ata siya. Ay, pearl din? Bakit white? Naka-check ang pearl. Next naman yung sa Cloud series nila, which is the Fluffy Okinawa for 100 pesos with pearl na rin. And the last one is Cream Cheese series na Cream Avocado, 90 pesos only. Tapos 75% lang pala to kasi hindi kami masyadong mahilig sa matamis. Ready na? Tikman na natin. Una kong titikman ay itong White Rabbit. Bubutasan ko na lang. Titikman ko na lang muna pala ng hindi pa nahalo. Teka lang. Lasang White Rabbit talaga siya. As in, yung parang candy na ginawang milk tea. Wait. Taste test daw, parang dami nyo. Etong White Rabbit, sakto lang yung tamis niya, hindi siya masyadong matamis. Tapos, para siyang creamy na may caramel. Parang White Rabbit talaga, pero saktong-sakto lang yung tamis niya, hindi siya nakakaumay. Feeling ko magugustuhan to ng mga taong mahilig sa milky. Parang more on milky side siya. Ma, ikaw naman, tikman mo naman to. White Rabbit. So, hindi kong hinangin. Ayan natin. Kung sino nakakilala sa akin, alam na alam naman nila kung gaano ko gusto yung milk tea. So, titignan natin kung yes or no. Lasang White Rabbit. Pero syempre for me, matamis siya. Matamis pa rin sa'yo? Siyempre, matamis ang lahat ng bagay sa akin. For mama, matamis yung 75%. Pero sa akin, saktong-sakto lang siya. Ikaw naman, te. Ano? Lasang White Rabbit. Nasang White Rabbit talaga. Parang talagang bumalik sa pinubuksan mo pa yung candy, tapos kainin mo ganon. Parang ganon yung feeling. Kay Raisa. Tsaka masarap na yung sabon. Masarap niya. Oo nga. Sabi ko ba kanina? Masarap yung sago, guys. Parang yung homemade sago namin. Lasang White Rabbit. Masarap. Sabihin ko ba, it's a no for Risa. Ako hindi siya gano'n gusto kasi White Rabbit lang eh. Oo. Mura lang yun. Oo. Gano'n siya. May gatas. Hindi siya special. Hindi, maganda rin naman may gatas. Oo, Kasi feeling hindi ko- mainit sa creamy si Lisa. Alam ko maraming gusto yung mga milky yung ganyan. Yung mga parang di-cream. Parang mga ganun yung datingan niya. Parang more on the milky side. Next, yung Oreo cheesecake. Yan linday ko. Bakit may takip na, may plastic pa, dalawa-dalawa. Bukas ba to? Siguro you have to shake it first.
Ay, by the way, hindi ko pa nasabi. Etong ano nila, ang cute ng logo nila. Ayan o. Ay, ano sa ba? May kulay. Ah, dito lang pala sa may... Sa ganitong nalagyanan lang pala yung may kulay yung ano, yung logo nila. Ano ba yan? Ano ba yan? Natutunaw na. Ah, pag ganito pala, meron dalawa talaga yung ano, yung plastic. Okay. Alam ko si Maxine yung gumawa nito. Nung design nila ng ganyan. Ang cute to. Ito na lang yung gagamitin ko kasi ganito siya. Okay, let's try it. Enjoy na enjoy yung taste buds ko nito. Ay, di ba gusto ngayon yung mga cheesecake? Try natin kung masarap. More, parang hindi ko malasahan yung tea. Pero maraming Oreo. Kaya nga, sabayan natin ng pearl. Feeling ko, okay naman siya, lalo for the price niya, 115 pesos. Tapos malaki na with pearl. Okay naman siya. Hindi din ako na-order ng order. Ako din. Actually, first time... Ayoko may mga sumasabit sa... Pero may aftertaste siya na. Di ba dati mag-is yung balik pa nga tayo? Okay lang. Si Lisa mahilig sa Oreo. Okay. Guys, kanya-kanya na lang to. Kasi mahilig siya sa Oreo. Si ate lagi siyang order ng Oreo cheesecake, pero parang may aftertaste daw. Tapos sa kapatid... McFlurry. Ay, oo nga! Sa kapatid ko naman, na mahilig din sa Oreo cheese. Sa Oreo, Oreo McFlurry. to be okay exact. naman sa kanya. McFlurry daw. Parang ganun daw yung lasa. Oo nga, parang McFlurry nga. Wait lang. May pearl lang. Pero mas gusto ko yan kaysa sa caramel. Ako mas gusto ko yung caramel. Ay, white Caramel. rabbit. Ay, white Caramel. rabbit. Ako mas gusto ko to kaysa White Rabbit. Siguro masarap talaga siya kasi mas gusto ko nga siya kaysa White Rabbit, diba? Gusto ko rin pala to kasi saktong-sakto lang yung tamis niya. Hindi siya masyado matamis. So, feeling ko, mauubos ko agad siya. Kasi iba super tamis. Hindi siya nakakaumay. Mamaya sabihin ko ano yung favorite ko. Or namin. Hindi talaga ako ma-order ng fruit tea. Ito na, which is the astronomic apple. Sobrang cute. Yan mo na. Shake it. Diba hinalo to? Ah, cute. Cute pag hinalo, oh. Shake. Shake it, shake it. Wala si Belle. Sayang. Sarapan dito si Belle. Para siyang gelatin. Yung mga bata, mga pambatang pagkain na binubuksan na gano'n yung gelatin. Tapos gaganunin mo. Parang gano'n talaga siya. Sarap. Sarap. Next, sino? Medyo maasim na. Pero ano. Medyo maasim. Pero parang nasa. Parang ganun mo talaga yung lasa ng apple eh. Ano? Kaya parang may lasa ng iba? Ano? May grass? Wala. Grass? Ah, kasi May may wheat. tito. Ha? May tea. Butterfly tea infused fruit tea. Yung, maganda to yung butterfly tea. Diba? Hindi ko talaga mga yung nata. Parang healthy. Healthy kaya talaga to. Parang sobrang asim na. Kasi, baka nagugustuhan ko na siya kasi mahilig na ako sa apple niya. Asim na. Pero ano sabi mo? Asin, pero masarap. Tignan mo, uminom ka nung merong nata. Masarap yung nata. Masarap yung nata. Patikin ko nga eh, kasi gusto ko yung nata. Yung tea, ano ko. Maasim. Guys, di ko na lang. Kayo na bahala ko kanino kayo maniniwala. Asim mo. Masabang yung dalawa, di ba matamis? Ba't yan naman panagisarapan ako sila hindi? Nag-iba na yung reaction ko. Ang asim, pag may pag may nata, maasim siya. Pag may nata, hindi ko natamis eh. Ano ba to? Parang maasim din kasi yung nata. Hindi. Ba yan guys? Kayo nang bahala kung kaninong
Taste buds ko, taste buds A, B, C, or D. Pero sa akin, masarap yung fruit tea. Yung nata, isa pa nga, give it a second chance. Asim talaga pag may nata. Drink your water. Umasim siya talaga na may nata. Pero, nung siya lang, sarap. Sarapan ako. Sa lahat ng flavor na to, wala pa akong in-order kahit isa dati. Hindi rin ako mahilig mag-rock salt and cheese. Pero tingnan natin. Doon muna sa drink muna. May kalasa siya na sikat na brand. Sarap. Para talaga siyang bagay na bagay sa kanya yung name niya. Fluffy Okinawa. Sarap. Bagay na bagay yung rock salt and cheese. Parang nagko-complement yung may salt. Kasi nga diba rock salt? Parang nagko-complement sila yung rock salt and cheese dun sa Okinawa. Tapos, diba yung rock salt and cheese, yung may puti-puti, parang ma-foamy siya. So, para talagang bagay na bagay sa kanya yung word. Yung name niya na Fluffy Okinawa. So, ito. With pearl naman. Yan ang gusto ko. Gusto rin yung mga. Siyempre, ganyan yung mga na-order ko eh. Yung ka talaga nito. Tawag yan? Fluffy Okinawa. Ano? Nasa cloud series. Ano ba? Tama. Para talaga siyang cloud. Tapos pag ininom mo siya, para kang nasa cloud na. Parang ganun. Next. Okay din, pero sobrang dami. Siguro kung 50%, 75% na to. Siguro kung 25% siya, mas gusto. Dapat mga 50 lang. Parang normal lang siyang level. Kaya nabahala kung kanino kayo mas naniniwala. Ano sa amin yung tea? Diba? Gusto ko nga yung tea. Where's, Mas lasa yung tea dyan. what's the tea for today? And last one is the cream avocado. Oh my gosh. Parang masarap Ang dami nagsasabi masarap to. Yung sa feedback nila, ang sarap daw. Kaya ito yung order ko. Tsaka, kakaiba siya. Tsaka, gusto rin talaga namin avocado eh. So, 90 pesos lang. Ano to? Bakit may pagilid sa sa gilid? Ano to? Walled with the perfect salty sweet cream cheese. Sarap ng cream cheese. Pero wait lang. Parang medyo nawawala yung avocado taste. 75% sugar. Parang ito yung feeling ko matamis. With the pearl naman. Pero, okay din naman siya. Lalo sa price niya. Okay siya. Super creamy talaga. Meron ng lasang avocado. Okay na okay siya for kids. Sarap. Sa unang ticket, pag konti yung tipim mo, kasama yung avocado. Pero pag marami, hindi ko na nalalasan yung avocado. Kaya nga nila. Parang medyo kulang sa paet. Paet ba ang hinahanap natin? Basta yung avocado. Basta yung strong flavor na avocado, parang medyo missing na siya. Tamis din. Matamis siya. Ano sasabi mo? Sarap or no? Parang aftertaste yung avocado. Hirap ah. Ano meron silang hindi creamy avocado? Nagugulahan ako kasi parang di balance yung lasa. Minsan nalasa may avocado, minsan hindi. Pero bagay na bagay siya sa pearl. Mag-one last tikim tayo, guys. White rabbit. Sarap din. Paano na ba ako makakapili nito? Last but not the least, astronomic apple. Okay, mamimili na ako ng aking favorite. Ang ating fourth runner-up. Dun, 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 dun. Ang fourth runner-up ko ba? So, ating fourth runner-up is the astronomic apple. Parang masyado kasing matamis siya. Pero masarap pa rin siya. Magugustuhan talaga ito ng pamangkin ko. For me lang yun ha. Kanya-kanya naman itong panlasa.
Kasi yung panlasa ko more on, gusto ko yung strong yung mga tea. Ang ating third runner-up is the White Rabbit. Pero masarap din siya. Buy na kayo nito. Second runner-up is the creamy avocado. Bakit gano'n? May tikim. Ba't gano'n? Pag marami talaga naiinom mo, parang sumasarap siya lalo. Parang masalalasahan ko na talaga yung avocado. Kanina hindi. Kung sinong tatawagin ko, ayun. Sino ba tinatawag na? May chocolate. Panalo. Yung sasabihin ko, siya yung mananalo sa Miss QuaranTea 2020. Dun, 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 dun. Fluffy Okinawa! Yes! Ito ang aking top 1. Hindi naman obvious, di ba? So, ito ang ating first runner-up, the Oreo cheesecake. Ito, masarap din. Pero, wala kasi ako sa tea. Di ba? Sabi ko gusto ko yung tea. Pero, pag mahilig talaga kayo sa milky, perfect to. Mahilig kayo sa fruity, perfect. Kayo naman mag-rank. Ikaw naman mag-rank. Anong top 1 mo? Yung fluffy. Tapos, same. Third. Yan yung ano. Yan. Tapos ito. Same. At yung Same kami. Same kami ni Mama. Ikaw naman, te. Ano yung Number 1. number 1 ko yung White Rabbit. White Rabbit ang number 1 ni ate. I can't believe. Tapos, number 2 ko yung Dun. siguro itong Fluffy Okinawa. Ito daw ang second ni ate. Kaya ito yung 25% version siguro. Next. Tapos, ito, avocado. Creamy avocado. Third niya. Tapos, fourth yung Oreo cheesecake. Last yung green apple ba yun? Astronomic apple. Ayan. Okay, yun yung kanyang ranking. Then, last one, ikaw. Mag-rank ka naman. Yung cheesecake. 1 ko. Ito daw yung 1 niya. Okay, palaban talaga si Oreo cheesecake. Next. Ito ko yung fruity. Fruity! Oh my gosh, number 2 niya to. Pero masarap din talaga to, guys. Diba? Unang tikim ko. Sarap. 3 ko yung fluffy pa yan. Ito daw yung 3 niya. Fluffy Okinawa. 4 yung White Rabbit. 4 ang White Rabbit. Ang 5th niya ay creamy avocado. Guys, kanya-kanya talagang taste buds to. Kaya para malaman nyo kung anong lasa, bilhin nyo na rin kasi lahat. Masarap naman sila and worth the money. Search nyo na lang kung saan yung mga branches nila. Pero yung ibang branch, alam ko, wala pa sila ng mga Galaxy series, Elite series. Alam ko wala pa sila mga ganun. Kaya doon ako sa main branch umorder, sa Dasmariñas. Pero yung iba, meron din naman silang ibang flavor. Pero limited nga lang. So, pero nevertheless, order pa rin kayo. So yun guys, thank you for watching. Sana nagustuhan niyo tong video na to. If you like this video, don't forget to like, comment, and subscribe. Bye-bye!